pangga, so we are now here in Salerno. So from Caggiano to Salerno, we go with bus. And then now, Salerno to Salerno, because we are going to, like, Luna Park. where? Luna Park! Quite a type of park for Samara. And later we eat also in the restaurant and we go a little bit of shopping. So we're in the train now. I have my handsome husband there, my daughter. So yeah, see you later. It's the train. Nice. No one here? No chair. This is the first stop. Yeah. Abi, so Luna Park, baby. Ayan yung babayaran mga pangga. Visto 12 corsi 5 euro. Si. Ala. Ang dami. Ito naman mga pangga, 1 euro yung charge. Hindi siya kasali doon sa 5 euro na 12 rides. Yan silang mga birds dito. Ayan. That's the area. Dito din mga pangga, 1 euro siya. It's jumping. This one naman mga pangga, included siya sa ticket. Bye, that's all. Bye. To this. Dito na kami sa restaurant mga pangga. Ayan. Tagal ng order namin. Kaya di ko na sasali sa video. Same lang naman Chinese food. Ayan. Sa kasi. Sembra che Questo. È uguale prima. poi c'è Oh. tutta l'altra colore. Too cute. Era quella in esposizione che 37. Pasok tayo dito sa Victoria's Secret, mga pangga. Anong ganap? So, pauwi na kami mga pangga. Nagabihian nami. So, nahagad na ang kauban. Kung ano yung among napalit. Daghan kami na shop. And then, also from Victoria's Secret. So, yun lang pangga. Thank you.